Ang topic nating itatakil sa sabat na ito is ang tingog sa trompeta. Kung ito'y Tagalogin, ang tunog ng trompeta, o kung sa English, the sound of trumpet o shofar. Since mga kapatid, ngayon ay patapos na po ang mga araw o ang araw ng ika-6 na buwan sa taon na ito, at alam po nating lahat na mayroon pong magaganap na selebrasyon sa ika-7 buwan, sa unang araw ng ika-7 buwan, at ito'y tinatawag na the Day of Trumpet. At ang iba, kinikilala itong ang bagong taon, ang pagsaulog sa bagong tuig sa mga Hebreo kanon. Karon sa atong pag-uban-uban sa makadiyot, ay tungod ining isgutanan ang tingog sa trompeta. Ako mong giimbitaran mga Bisaya nga mga Torah observant nga kung maagini sa inyo karon nga FB sa inyong wall, pwede mo comment, pwede mo mangutana, di lang ta maglalis, o inyo pong ipaabot ang inyong mga opinion, mga ideya, may tungkol sa ulugan sa trompeta, sa ulugan, sa pagpatingog sa shofar. Sa dili pa, bago pa natin simulan ang pagpapatunog, ang pag-discuss sa tunog ng trompeta o sa mensahe ng trompeta na igugunita ng mga mananampalataya mula ng unang panahon, ay atin pong papatunugin ang shofar o ang trompeta sa 4 na tunog. Ito'y mayroong 4 na tunog. Yung una is Tikeya, yung pangalawa is Shibarim, at yung pangatlo is Teroa, ang pang-4 is Tekeya Gedola. So ito po ang 4 na sounds. Ito yung una, yung Tekiya. Yung po yung Tekiya. Shibarim, ito po yung sounds ng Shibarim. Sounds po ng Teroa. Tekiya Gedola, yun po yung Shibarim, at ito po yung Tekiya Gedola, panghuli, pang-4. So, yan po ang 4 na uri ng tunog ng shofar, kung saan naririnig po natin habang ang Torah community ay nagsasagawa ng gawain bago po magsimula ang pupuri sa bawat sabat. So, sa Leviticus chapter 23, buksan po natin ang ating mga Biblia, very common po ito sa mga Torah observant. Sinabi po dito sa 23 verse 23, sinabi pa ni Yahweh kay Moses, sabihin mo sa mga Israelita na ang unang araw ng ika-7 buwan ay araw ng pamamahinga, araw ng inyong banal na pagtitipon. Ipagpapaalam ito sa pamagitan ng tunog ng trompeta. Sa araw na iyon, huwag kayong magtrabaho. Kayo'y magdadala kay Yahweh o Yahweh ng pagkaing handog. Okay, so ang schedule kung saan gaganapin ang Feast of Trumpet or Day of Trumpet ay magaganap po sa ika-7 buwan. Ngayon po sa araw na ito ay ito po yung nasa panghuling mga araw na ng ika-6 na buwan sa taong ito. So sa atin pong plotting, tatama po sa Lunes,
September 22, 2025, sa Gregorian calendar, magaganap po ang Day of Trumpet. So, yan pong September 22, ngayong darating na Lunes, ay yan po ang araw ng pagpapatunog ng trompeta o araw ng trompeta. So, ngayon sa topic nating pagsasaluhan ay ina-align po natin sa papalapit na selebrasyon na patuloy na ginugunita ng lahat ng mga Torah observant, lahat ng mga balik Hebrews, sa lahat ng mga mananampalatayang nagbalik Torah ay advance happy feast of advance happy happy day of trumpet sa ating lahat mga kapatid. At sa Sabat na ito, pagsaluhan po natin ating pag-aralan muli ang napapalapit na selebrasyon. At dito sinabi sa verse 25, sa araw na iyon ay huwag kayong magtatrabaho. Kayo'y magdadala kay Yahweh ng pagkain handog. So, yan po ang bilin. So, dahil ito'y naisulat muli sa Numbers chapter 29, verse 1, buksan po natin ang ating mga Biblia sa banda ng Numeros, Kapitulo 29, versikulo 1. Sinabi po dito mga kapatid, sa unang araw, sa verse 1, sa unang araw ng ikapitong buwan, magdaraos kayo ng banal na pagpupulong. At huwag kayong magtatrabaho sa araw na iyon. Ay ihipan ninyo ang mga trompeta. Mag-aalay kayo ng handog na susunugin. Handog na mabangong samyo para sa akin. Ihandog ninyo ang isang batang turo, isang lalaking tupa at pitong walang kapintasang tupa na tig-iisang taon pa lamang. Samahan ninyo ito ng handog na pagkaing butil, isa't kalahating salop ng harinang minasa ng langis para sa turo, isang salop para sa tupa at kalahating salop para naman sa bawat batang tupa. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa katubusan ng inyong mga kasalanan. Ang mga handog na ito ay bukod pa sa mga handog na susunugin at handog na pagkaing butil at sa inumin sa bagong buwan. At sa araw na ito ay susunugin ninyo upang ang usok na ito ay maging mabangong samyo kay Yahweh o kay Yahweh. Mga kapatid, ang instruction dito ay magsasagawa ang mga Israelita ng pagtitipon. So, lumipas na ang maraming dekada, centuries, millennium, lumipas na po ang mahabang panahon, mga taon, at maraming mga Bible believers sa ating kapanahunan na itong Torah o itong aklat ng mga batas o aklat ng isinulat ni Moses ay pinaniniwalaang ito'y nawalang bisa na sa panahon natin dahil sa ito ay tinatawag nilang lumang tipan at may bagong tipan na raw at hindi na ito kailangan. Ngunit sa panahong ito mga kapatid, ihahatid po namin ang informasyon na hango po sa aming pag-unawa na batay po sa kahulugan ng Torah na kung saan ang Torah mayroon pong meaning na ating pong makikita kahit sa Google po, nandun po yun, na ang meaning ng Torah, guide, instruction, direction, and the way of life. So, ganun po siya ka-importante, ganun po siya kabigat ang Torah. At ang nabasa po natin talata ngayon tungkol sa kapistahan at tungkol sa mga handog ay napapaloob po sa Torah. Kung kaya mga kapatid, hindi natin basta-basta sabihin na ito ay anong tawag nila ito, na-abolish na or ano na daw ito, parang obsolete na ang part ng Torah or itong tinatawag sa Greek na Pentateuch, tinatawag sa mga Christians na Old Testament. Ngunit ibabahagi po natin ang ating pagkakaalam tungkol sa kung ano ang ibig sabihin. So, since ang Torah
o ang Tura mayroong ganong meaning. Ang Tura community naniniwala na God is the same yesterday, today, at forever. Kung kaya ang salita na kanyang ibinigay kay Moses naging may kahulugang instruction, guide, direction, and the way of life, ito'y patuloy pa rin na nagkaroon ng ganong meaning, at kung ating pag-aaralan ay magiging ganun pa rin ang epekto maging sa hinaharap o maging sa lahat ng panahon. So, sa tunog ng trompeta, mayroon po siyang 4 na sounds. At yun nga, yung Tekeya, Shibarim, Teroa, Tekeya, Gedola. At mayroon din po siyang 4 na meaning. So, una, kapag tumutunog na ang trompeta, ito ay may divine communication. Sign nga mayroong divine communication na magaganap. Pangalawa, tawag ng pagsamba, call to worship. Pangatlo is tawag ng aksyon, yung pagkilos, kung saan sa ating mga nakikita mga lumang palabas o lumang movie, nakikita po natin na kapag napapalapit na yung mga kaaway sa sinuunang panahon, pinapatunog po ng bantay ang kanilang shofar upang maging handa at warning sa mga kasamang sundalo na may papalapit na kalaban. Or depende sa sounds na kanilang maririnig, ang sounds or yung sounds ng shofar ang ini-interpret o iniintindi ng tao kung ano ang nagiging dumating kung kaya tumunog yung shofar. At yung pang-4 is the repentance and remembrance. At yung pang-5, pinaniniwalaan sa lahat ng mga messianic believer, mga kapatid, na ang tunog ng trompeta ay tanda ng pagbabalik ni Jesus o tanda ng pagbabalik ni Adonai Yeshua HaMashiach. So yan po ang ating nakikita na mga meaning na ibinibigay ng mga CGs dyan po sa Google. At gayon pa man, tama po, mayroon pong divine communication kapag tutunog ang trompeta. At pangalawa, tawag ng pagsamba. Pangatlo, tawag ng pagkilos. Pang-4, repentance and remembrance. At panghuli, yung po yung pinaniwalaan na tutunog sa pagbalik ng Messiah. Narito po ang interpretation ng Torah community. So, tungkol sa tunog ng trompeta, tungkol sa meaning ng tunog ng trompeta. Mga kapatid, ang paniniwala po namin sa tunog ng trompeta, spiritually na iniintindi po namin ito sa spiritual na aspeto. So, ang tunog ng trompeta ay hindi po ito literal na tunog na maririnig. Kung saan, sa sinaunang panahon, ginamit ang literal sounds of trumpet para yung nagsilbing lookout ay kanyang maipaalam ang kanyang nakita, no? Since ang pag-uusapan po natin ay spiritual na naganap sa loob ng isang tao, ay siyang nakakaintindi, no? Kung ano ang magaganap ang magpapatunog ng shofar. So, kung ating sundan ang linya o ang wiring, no? Sa original reason kung bakit shofar ang sounds ay nagkaroon ng mystical meaning, no? Ang shofar dahil sa ito'y original na nagmumula sa inner ng isang tao. So kapag ang isang tao, example, siya po'y bantay sa isang city, ay nakita niya ang paparating, bago pa niya papatunugin ang shofar, ang kanyang interpretation ay nag-circulate na sa kanyang katauhan,
At yun po yung first na naganap, yun po yung unang pagtunog ng trompeta spiritually sa kaniyang sarili. At nung na-interpret niya, yung naunawaan niya, ang nakita niya, nagtunog yung shofar. Nagtunog yung shofar spiritually sa kanya. So, sa madaling salita mga kapatid, ang nagpapatunog ng shofar is yung sentido komon ng isang tao. Base sa kaniyang duty, base sa kaniyang responsibility. No? Maintindihan po natin mga kapatid, no? At sa kanya patutunugin ang shofar. Dahil sa noong unang panahon mga kapatid, wala pong cellphone, wala pong tulad ngayon na may maraming mga advanced technology para i-disseminate ang information. Noong unang panahon, ang pinaka-popular o pinaka-nakasanayang gamitin to disseminate information is shofar, sound of shofar. So, amin po ba? Yan po ang ating napapansin sa mga dating palabas. At sa kalaunan, sa biblical na aspeto, nagkaroon ito ng spiritual na activity na shofar ang ginamit. So, hindi ito basta tunog lang. Ang pagkakaalam kasi ng iba, kapag ka nagkaroon ng papalapit or nangganap na ang Feast of Trumpet, basta nakapagpapatunog ng shofar, nakapag-ihip ng shofar, at nakadalo sa araw ng pagtitipon, ay bastante na. Pinaniniwalaan at yun ang interpretation na nag-circulate sa sarili na yun ay pagkumpleto sa utos ng Panginoon na inahabilin noong unang panahon pa sa panahon ni Moses. Ngunit mga kapatid, ito'y gawaing literal, seremonya na may spiritual na dapat maintindihan katumbas na gagawin natin sa bawat mananampalataya. So, kung ating titingnan, ang unang meaning na ibinigay is divine communication. At kung ating ihambing sa bawat individual ang meaning na ito'y tumutukoy sa every time, sa bawat panahon mga kapatid, na nagkaroon ka ng pagkakaunawa sa isang naganap sa iyong harapan at kailangan mong mag-decide sa mabuti at masama. No? So, yan po yung ibig sabihin nun. At dyan po, naniniwala ang Torah community na napapabanal ang iyong patuloy na paggunita sa pagtunog ng trompeta. Dahil kung ang pagpapatunog ng trompeta sa araw ng trompeta ay papatunogin mo lang ang trompeta, dumalo ka lang sa pagtunog ng trompeta, nagkainan kayo, at pinaniniwalaan mo na may Diyos sa langit na nakatingin sa iyo at natutuwa at nagagalak dahil ginawa mo ang kanyang utos, something wrong sa iyong interpretation, kapatid. Mayroong mali doon at hindi mo naging napalaliman ng interpretasyon nang magkaroon ng meaning ang ginawa mong paggunita. Since ang meaning ng Torah ang ating basihan, guide, instruction, and the way of life, kung pupunta ka lang sa pista ng trompeta o sa Day of Trumpet at ganun lang ang pangunawang bitbit mo o doon lang ang pangunawa mo nag-circulate sa ganung gawain at wala nang malalim pa doon, hindi ito aakma doon sa meaning ng Torah na kung saan direction, guide, instruction, and the way of life. So, sa atin is divine communication. So, pag sinabing divine, ito po'y holy. Amin po ba? Holy communication. Pag sinabing divine, ito po'y banal na
komunikasyon. Kanino ito? Isa sa gawa ang komunikasyon. Siyempre, sa Diyos at sa tao. So, pag sinabing divine communication, mayroon tayong banal na komunikasyon sa Diyos. At ang Tura community, ang paniniwala at pagkakakilala sa Diyos, ang Diyos ay wala doon sa itaas ng alapaap, wala doon sa mataas na bahagi ng universo na ating natitingala, kundi ang paniniwala namin, ang paniniwala ng Tura community, para sa kaalaman ninyong lahat, ang Diyos ang siyang sistemang buhay na naging dahilan ng ating pag-iral. Yan ang mahiwagang kapangyarihan na nag-circulate sa physical na katawan na ito kung kaya tayo naging buhay. Amin po ba? So yan po ang Diyos na pinaniniwalaan ng Tura community. So kung sabihin mong divine communication ang maganap sa sounds of trumpet, gusto kong i-summarize yung interpretation tungkol sa divine o yung holy. Ang nakasanayang interpretasyon pag sinabing divine, pag sinabing banal, pag sinabing holy, ito po yung perfect. Walang pagkakamaling mangyayari. Amin po ba? So, ito pong pangunawa tungkol sa holy ay para po sa akin is mali. Dahil po sa kung ating hugutin ang ating unawa at ipundar natin sa Torah o ipundar natin sa Scripture, mayroon pong mga nadeklarang tao dyan sa Scripture, sa Biblia, na banal. At yan ay mga taong nakakagawa ng pagkakasala. Diretsuhan na natin. Si David, maraming sita sa Biblia na tinanghal bilang banal na lingkod ng Diyos. Amen po ba? Ngunit alam po natin si David ay nagkakasala. Ang popular na pagkakasala ni David, na kilalang kilala, yung pinatay niya si Urias at kanyang ginawang asawa si Bathsheba. Amen po ba? So, murder and adultery po yun. Ngunit, diniklarang banal si David. So, kung ang interpretation ng nakararami, ang banal ay hindi nagkakamali, medyo wrong na noon sa first basis na ating tinignan sa Biblia. Mali na. Kasi, si David, banal, nagkakamali. Amin po ba? Sinundan pa sa Roma Kapitulo 3, versikulo 23, sinabi po riyan, lahat ng tao ay nagkasala. Amin po ba? Sa Roma Kapitulo 3, versikulo 23, lahat ng tao nagkasala. At nagiging short sa glory of God. Na short sa glory of God. Ibig sabihin, ang lahat ng nadeklara na holy or banal dyan sa Torah, mga personalidad dyan, mga patriarchs, mga prophets, yan lahat ay nagkasala. So, malinaw, klarado na ang meaning ng holiness o meaning ng holy na tinatangkilik sa nakararami ngayon na ang meaning ng holy ay hindi nagkakamali, mali po kayo roon. Wrong po iyon. Wrong po yun. Bakit? Dahil ang banal ay nagkakamali. Ang pagkakaiba lang po ng namuhay ng may kabanalan at namuhay ng makasalanan is ganito po. Ang namuhay ng makasalanan ay kahit na alaman na siya'y nagkamali o siya'y mali, kahit na alaman niyang siya'y nagkasala, kanya pa rin ipagpapatuloy. Kahit alam niyang mali. Tulad ng pangangalo niya. Isa po itong the best example, no, sa pagkakasala. Alangan naman may asawa ka na, nakalimutan mo pa na may asawa ka na. Napakalala naman ng iyong dementia, no? Amin po ba? Amen. So, ang
pamumuhay ng may kabanalan o ang meaning ng banal ay kapag nalaman na siya nagkamali, handang itama. At yan po ang buhay ng mga taong propeta at mga patriarka. Kasama na po doon si David nung naalaman po niyang siya mali. Ipinaalam sa kanya ng Panginoon sa pamamagitan ni Propeta Nathan, kanya pong inamin ang pagkakamali. At yan po ang patunay ng pamumuhay na may kabanalan. Kung kaya, balik tayo sa divine communication na isang pinatutungkulan kung tutunog ang shofar, ay tumutukoy po ito sa ating individual na kung may naganap o kaganapan sa buhay natin at umahanda po ang ating sentido komon at naalaman po natin kung ano ang mabuting gawin, ay gawin po natin. Kung alaman po natin na mali po yung ating ginawa, na mali po yung ating nagiging reaksyon, nagiging response doon sa pangyayaring iyon, sa oras na nag-alarm, sa oras na tumunog ang shofar sa iyong sarili, dulot ng Christ, dulot ni Kristo, dulot ng Misaya, yung po yung sentido komon, yung po yung kaalaman na umusbong sa iyong pagkatao, baguhin mo. Kaya, ang sunod, come to worship. Kapag nalaman mo, lumapit ka at sumamba. Pagsamba means complete submission. Complete submission. Saan? Sa kabutihan. Kung kaya sinabi ni Apostol Pablo, be the servant of righteousness. Kailangan nating magiging lingkod ng hustisya, lingkod ng kabutihan, lingkod ng katuwiran. Submit. Pangatlo, action. Tinawag ka para kumilos. Saan? Nahabi ang kilos mo. Ilalagak doon sa pananatili sa kabutihan. Dahil ang kilos ang magsisilbing patunay ng iyong ano bang tawag sa Tagalog? Pagtalima sa tunog ng shofar. Amin po ba? Then pangapat, repentance. Ang tunay na pagsisisi ay ang patunay sa pagsisisi ay ang pagtalikod sa kasalanan. Amin po ba? At remembrance. Kaya mo tinalikuran at tinama dahil naaalala mo na yun ay mali. Amin po ba? Hindi mo inaalala dahil nasasarapan ka sa pagkasasa sa kasalanan. So yan po mga kapatid ang pangunawa ng Torah Community. Base po sa Biblia, base po sa meaning ng Torah, instruction, guide, direction, and the way of life. At ngayon naman, tatantarin natin ang bawat handog na iminungkahi ni Moses na ito'y gagawin tuwing sasapit ang Feast of Trumpet or the Day of Trumpet. No? Malinaw na instruction dito sa Numbers 29 verse 1 to 6 ang mga ihahandog, baka, tupa, at butil. So, noong unang panahon, ginawa talaga ito literally. Dahil may kapasidad ang bayan, dahil ang unang kabuhayan ng mga Israelita o ng mga sinaunang mga mananampalataya o sinaunang henerasyon ay livestock. Tama po ba? Livestock po ang kanilang ikinabubuhay. Kung kaya, ganito po ang representasyon ng seremonya na iniutos ni Moses. Ngunit hindi po tayo magstay doon sa seremony. Kailangan po nating tingnan ang meaning ng seremonyas. Bawat seremonyas may pinatutungkulang kahulugan. Amen po ba? Amen. At ito ang hindi naiintindihan at hindi napag-aralan ba ng mga nagtakwil o mga nagsasabing the Torah is obsolete na. Yung scripture is abolished na daw. Amen po ba? Ito yung mga nakita nila na wala na yung Torah eh.
Kasi, kung ating susundin yung Torah, at kayo yung mga magiging worshiper ng Panginoon, at ibalik nyo ang ganong form of worship, ganong pagsamba, saan kayo kukuha ngayon ng mga nasasabing handog? Kung saan yan yung iniutos na kapag gagawin ninyo ang paggunita ng araw ng trompeta, ganyan po ang mga ihahandog at yan po ang mga ihahandog. So, saan kayo kukuha ng baka? So, yan yung pinoproblema nila. Ngunit, huwag po tayo maging sarado. Babasahin po natin ang Deuteronomy chapter 5 verse 1. Tingnan po natin at intindihin. Sabi sa verse 1, tinipon ni Moses ang buong Israel at kanyang sinabi, Bayang Israel, dinggin ninyo ang kautusan at ang mga tuntuning ibinigay ko sa inyo ngayon. Unawain ninyong mabuti at tuparin ang mga ito. Ang utos ni Moses o ang habilin ni Moses, unawain ninyong mabuti at tuparin ang mga ito. Nanotice niyo po, ang instruction niya tungkol sa utos na kanyang ibihinabilin, unawain. Bakit? Dahil ang seremonyas ay may dapat kang maunawaan. Amin po ba? Sa verse 11, ganito din po ang sinabi ng Deuteronomy 30. Ang kautusan, Deuteronomy 30 verse 11, ang kautusang ibinigay ko sa inyo ngayon ay hindi naman napakahirap sundin at unawain. Wala ito sa langit. Kaya hindi na ninyo dapat itanong sino ang aakyat sa langit para sa atin upang kukunin ang kautusang upang marinig natin at may sagawa. Wala rin ito sa ibayong dagat, kaya hindi ninyo dapat itanong sino ang tatawid sa dagat para sa atin upang kukunin ang kautusan upang marinig natin ito at may sagawa. Napakalapit ng kautusan sa inyo, nasa inyong mga labi at nasa inyong mga puso. Kailangan lang ninyo itong tuparin. So, nagbigay na ng hint ang verse 11 ng chapter 30 to 12. Nagbigay po ang dalawang verse ng hint kung ano ang gagawin natin. Sinabi niya sa chapter 5 verse 1, unawain. Kung ating bibisayain, ganito po ang sinabi. Sa Bisaya version, ganito po sinabi. Deuteronomy chapter 5 verse 1, sa Bisaya version, ganito po. Gipatawag ni Moses ang tibuok Israel ug giingnan niya, pamati o katawan sa Israel sa mga balaod nga ihatag ko kaninyo nining adlaw. Tun-i ug tumana kini. Tun-i. Sa English, learn. Amin po ba? Wala siyang maingon, memorize. Hindi niya sinabing, i-memorize ninyo ang ceremony. Ang sinabi niya, pag-aralan niyo. Unawain at pag-aralan. So, ang ginawa ng Torah community, naging sensitive kami sa versikulo na ito dahil yun na nga, may nagsabi na ang Torah is obsolete. Ngunit, ang suma total, kung na-obsolete ang Torah, ganito po kasimple yun eh. Ibig bang sabihin na ang Panginoon sa panahon ni Moses ay na-short ang kanyang kaalaman na hindi na pala effective yung kanyang ibinigay na instruction ni Moses kung paano siya sambahin? Sa madaling salita, kung ating i-absorb yung sinabi ng mga ayaw sa ganitong Torah, ayaw na sa Torah, lumalabas tuloy na hindi totoo yung God is the same yesterday, today, and forever. Kasi hindi pala alam ng Panginoon na mababago ito sa hinaharap pagdating ni Jesucristo. So, ang Torah community ay nanatiling tumindig doon sa God is the same yesterday, today, and forever.
Kung kaya tiningnan natin at naging hint itong bersikulo na ito na pag-aralan, unawain, learn, tun-in. So, sa mandiay ang kahulugan. Ano ba ang ibig sabihin ng mga handog na naimungkahi dito na dapat ihandog sa araw ng trumpeta? Ang handog na baka, na batang baka, kung ating titingnan, ang meaning ng baka is strength and sacrifice. Ang bawat individual, hindi po naparito para magiging member. Lahat tayo isinilang to be a leader. Amen po ba? Amen po ba? Amen. Okay, so, ang strength and sacrifice na nire-representahan ng seremonyas noon sa baka na kanilang ihahandog, ayan po yung tinataglay o dapat itaglay ng every individual, bawat mananampalataya, kailangan maghandog ng strength and sacrifice. Bakit? Yan ay kailangan mong gawin bawat taon para ikaw ay magiging handa na maging leader, good leader. Amin po ba? Amen. Dahil nag-aasawa ka, leader ka ng pamilya. At yan ang pinaka-importante. Amin po ba? Amen. So, tupa. Yung tupa na iaalay, isang taong gulang. Ano ba ang meaning ng tupa? Spiritual meaning ng tupa is bravery, kaisog, katapangan. Katapangan sa paggawa ng mabuti. Amin po ba? Kambing. Mag-alay ng kambing para pag-alis sa... Ano ba ang meaning? Ano ba ang spiritual meaning ng kambing? Balance and resilience. Amin po ba? Butil. Yung harina. Ano bang spiritual meaning ng harina? Ika nga itong handog na butil, ang pinaka banal na handog sa harap ni Aba, ng Ama. Ang handog na butil o ang harina mula sa pinaka mainam na harina ang ihahandog. Tumutukoy po ito sa iyong na tipon na kaalaman sa mga experience mo kung saan ka nabubuhay. I mean, sa mga na-encounter mong pangyayari, may aral kang nakukuha. At yan po ang nagsisilbing nire-representahan ng harina. Dahil yan po ay nire-representahan ng pagkain. Dahil bawat experience na iyong naraanan ay nakakalikop ka ng kaalaman. At yan po ang nagiging fuel, nagiging gas mo para makakapagpatuloy ka sa journey. Ganun po eh. So, hindi mo dapat sabihin na ang Torah ay obsolete na. Hindi mo pwedeng sabihin na ang seremonyas ng o ang selebrasyon ng araw ng trumpeta ay wala na. Bakit? Dahil God is the same yesterday, today, and forever. At ang mga kautosang ito, kung ating tingnan sa Leviticus, tuntuning walang katapusan. Ibig sabihin, hindi po ito natatapos. Kung kaya, sinabi sa Hebro, kasi itong bersikulo na panlaban ng mga taong nag-ano na po sa Torah, umaayaw na sa Torah, nagsabing obsolete na yung Torah, yung pong bersikulo na yung nasa Hebro, sa aklat ng Hebrews, sulat po ni Apostol Pablo, no? Sa chapter 10. Nandyan po sa chapter 10, verse 3, kung ating intindihin po dyan, sinabi,
O, buksan po natin, no, para mabasa natin at marinig po ninyo. At kung kayo po'y may mga Biblia dyan, sundan nyo po. At ang ibibigay ko po na interpretation is susi lamang. Susi lamang ng inyong common sense, ng inyong mga unawa dyan, upang inyong ipagpatuloy na intindihin base sa makatarungan at patas na analisasyon, nang sa gayon po ay hindi maging questionable ang reputasyon ng Panginoon noon. Kasi, sa madaling salita, kung ang inyong pangunawa ang ating ilalapat na nawala na yung Torah, obsolete na yung Torah, maku-question talaga, sa ayaw niyo sa gusto, maku-question talaga yung reputasyon ng Diyos sa panahon ni Moses. Parang lumalabas tuloy, nabubo yung Diyos sa panahon ni Moses. Kung sa inyong rason na obsolete na ang Torah, hindi kailanman naging obsolete na ang meaning, guide, instruction, and the way of life. Amin po ba? Klaro po ba? Hebrews chapter 13, verse 3, ganito po ang sinabi. Ngunit, ang mga alay na ito ang nagpapagunita sa mga tao sa kanilang mga kasalanan taon-taon, sapagkat ang dugo ng mga turo at ang mga kambing ay hindi nakakapawi ng kasalanan. Dahil diyan nang si Kristo'y naparito sa daigdig, sinabi niya sa Diyos, ang mga pangalay, pati mga handog at mga hayop na handang sunugin, hindi mo ito ibig sa dambana. Dalhin, hindi mo kinalugdan ang mga handog na sinunog at ang mga handog upang pawiin ang kasalanan. Kaya inihanda mo ang aking katawan, upang magiging handog. So, ito po yung key interpretation. Magiging susi na magiging mag-ignite sa inyong pangunawa, mga kapatid. Maging bukas lang tayo, mga kapatid, no? Ang mga handog na sinasabi dito, hindi kinalugdan, yung dugo ng baka, ng turo. Ganito po yun natin triangle question ba? Triangular analysis doon sa sinabi kanina, siya mismo nagutos, tapos hindi pala siya nalulugod. Lang insight, no? Maingon ka nga, buhatan ni kay Mao. Ingon ba dito nga, humot kini alang kanako. Ang pagsunog ninyo ni ini, humot kini alang kanako. Kung sa Tagalog pa, kung inyong itong susunugin, ito'y mabangusang nyo sa akin. At siya ang may sabi nito sa pamamagitan ni Moses, na ito'y gagawin ng mga Israelita. Ngunit, pagdating ng Isaiah, kasi yung itong kinukot ni Apostol Pablo dito sa Hebrews chapter 10 verse 3, ito po'y nasa aklat ni Propeta Isaiah. Ano bang nangyari na siya ang may akda, siya ang may sabi na ito ang gawin nyo para ako'y malugod, pero pagdating dito, hindi na pala siya nalulugod. Kung klaro ng Ginoo. Amen ba? Ikigiingon nga, kutawi ko gatas, karon nagikutawan na tika, di kaganahan, kampim na imo. O sa Bisaya pa, mga taga Talisay, amaw. May klaro? No? So, mga kapatid, kailangan natin gawin ang pag-aanalisa. Kaya sinabi, unawain ninyo. Pag-aralan ninyo. Sabi sa Joshua chapter 1 verse 8, ingon pa diya sa Bisaya nga version, kining basahon sa balaod, Josue, ayaw ibulag sa imong mga ngabil. Tun-i kini adlaw o gabi. Tagalogin natin, basahin natin. Joshua chapter 1 verse 8. Ito po ang sinabi. Verse 7. Basta't magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Sundin mong mabuti ang kautosang ibinigay ko sa inyo ni Moses. Huwag kang susuway sa mga anumang nakasaad doon at magtatagumpay ka saan ka man magpunta.
Huwag mong kalitaang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo iyon araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasaad doon. Sa ganun, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. Pagbulay-bulayan, ibig sabihin, kung sa Bisaya pa, pamalandungi. Kung sa laong pa nga Bisaya, Cebuano, hinuklugi ba? Hinuklugi. Kung sa English pa na, analyze carefully. Amin po ba? Amen. Analyze carefully sa Torah, sa sulat, sa kautusan. So, pangit din kung siya yung may sabing, magsunog kayo kasi yan, sa paraan yan, nalulugod ako. Na, mabangusam yun yan sa akin. Tapos, babawiin niya, hindi ako nalulugod sa mga utos, sa mga sinunog na handog. Pangit din. No? Mga kapatid, naging hindi nakakalugod sa harap ng Panginoon ang mga sinunog na handog sa panahon ni Isaiah dahil nawawala po ang mga Israelita sa tunay na kahulugan ng gawaing iyon. Nanatili ang seremonyas, ngunit ang espiritual na representasyon, nire-representahan noon na kanilang gagawin sa pamumuhay, o paano sila makikitungo sa mga byuda, sa mga ilo, sa mga mahihirap, paano nila pamunuan ang bayan ng Israel ay nawawala po. Ang nanatili, yung seremonyas. Kaya hindi po ito nakakalugod sa Panginoon. At yun ang panahong iyon, nakarating sa panahon ni Jesus. At yun ang tinutukoy ni Apostol Pablo na hindi niya kinalulugdan. At yan po din ang sinabi sa Salmo. Sa Salmo Kapitulo 40, versikulo 6. Bakit? Nawawala po sa meaning. Ang Torah community, hindi man kami nakapag-alay ng literal na baka. Hindi man kami nakapag-alay ng literal na tupa, literal na kambing. Wala man kaming makatay na kambing o baka. Ngunit ang espiritual na kahulugan ng baka na iaalay ay yan po ang aking ipapaalala during the day of trumpet na kailangan ninyong mag-alay ng baka katumbas ng sakripisyo at lakas dahil kailangan ito sa bawat individual. Amen po ba? Amen. Ano mang aspeto naroon ka sa buhay, ano mang estado ka nandun sa buhay ngayon, kailangan mo mag-alay ng sakripisyo para magiging ganap kang servant of righteousness. Amen. Kailangan marunong kang mag-alay. At yan po ang mananatili na pag-aalay. Dahil hindi po kulang sa kaalaman ang Diyos sa panahon ni Moses na nagbigay sa instruction na ito. Dahil ang Diyos noon, ngayon, magpakailanman, ay Diyos na nakakaalam sa lahat. Kung kaya, naniniwala kami na ang kahulugan ng baka, ng tupa, ng kambing, at ng mga handog na napapaloob na kailangan gawin sa araw ng trumpeta, ay kailangang magpapatuloy magpakailanman. Amen po ba? Amen. Dahil yan ang tunay na pinatutungkulan. At ang sinabi po dyan na mag-aalay ay ang Kristo. Dahil ang Kristo ay hindi po exclusive kay Jesus, kundi ang Kristo ay ang activate spirit of awareness na nandyan kay Jesus, na kung saan ginawa niya doon sa lahat ng kanya mga tagasunod. At ina-activate niya to teaching na meron siya na alaman how to activate Christ awareness sa mga mananampalataya noon. Yun ang magiging tagapag-alay sa mga handog. At yan po ay ang kaalaman na mabubuhay sa bawat isa na handang magpaalipin sa kabutihan. Amin po ba? So yung Torah kailanman hindi po siya na-obsolete. Wala pong seremonyas na wala pong utos ang Diyos na na-obsolete. Dahil
mananatili po magpakailanman. Ang sabi sa Matthew chapter 5, verse 19, sabi dito, basahin ko, Matthew chapter 5, verse 17 hanggang 20. Huwag ninyong akalaing naparito ako upang ipagpawalang bisa ang kautusan at ang mga propeta. Naparito ako hindi upang ipangwalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. Tandaan ninyo, maglaho man ang langit at ang lupa, ngunit ni isang tuldok o kudlit man ng kautusan ay di mawawalan ng bisa hanggat hindi natutupad ang lahat. Kaya sino mang magpapawalang bisa sa kanila bisa ang mga iyon, sa kalitiitang nga bahagi nito at magtuturo na ngayon sa mga tao ay magiging pinakamababa sa kaharian ng langit. Ngunit ang sumunod sa kautusan at magtuturo sa mga tao na tuparin iyon ay magiging dakila sa kaharian ng langit. Okay. So, yung Day of Trumpet celebration, patuloy. Yung handog, patuloy. Di mo man magawa ang paghandog ng literal na baka, ngunit ang espiritual na essence po nun ay wala kang rason na hindi mo kaya gawin dahil lahat ng tao mayroon pong sakripisyo at lakas. Lahat ng tao may katapangan sa paggawa ng mabuti. Lahat ng tao may katapangan. Lahat ng tao may balance at resilience. Lahat ng tao may angking experience. Kaya ang alay na inuutos sa araw ng trumpeta ay meron tayo bawat isa. Walang rason na hindi tayo makapag-alay sa mga araw na yon. Yan po ang araw ng debosyon. Yan po ang araw kung saan atin pong i-refresh ang ating mga sarili para sa ating relasyon sa Diyos. Magandang tanghali, Shabbat Shalom sa ating lahat mga kapatid. Nawa na pagpupulutan po natin ito ng aral. At kung kayo po, mga nakikinig dyan, mga kapatid, at kung kayo po ay bago lang dito nakaraan sa ating FB Live, dito sa ating FB account, kung kayo po ay may katanungan, ilagay niyo po sa comment section. Kung may nais po kayong topic na gusto nyong itackle po, i-comment nyo dyan at pag-aralan ko po at inyo pong maririnig sa susunod na mga pagbabahagi natin dito sa social media. Magandang tanghali ulit. Shabbat Shalom. Shalom Aleichem.